Yo! Kamusta mga pamangkin? Alam nyo na, dito sa Tito Daldal, lagi nating binubuksan ang mga kwento ng mga iniidolo nating sikat na personalidad, mga kwento ng tagumpay, pagsubok, at pagbabago. Pero simula ngayon, dadalhin din natin ang spotlight sa mga kwento ng mga hindi kilalang individual o grupo, mga taong hindi sikat, pero may karanasang babago ng pananaw mo sa buhay. Mga kwento ng pambihirang pagsubok at matinding milagro. Mga sitwasyong halos imposibleng malampasan ng kahit sino, pero nakaligtas sila. Buhay sila, at may dalang aral para sa ating lahat. Kasi dito sa Tito Daldal, naniniwala tayo na hindi lang ang sikat ang may kwentong kapupulutan ng inspirasyon. Kaya kung gusto mo ng ganitong klaseng kwento, yung nakakaiyak, nakakabilib, at nagpapaalala na habang may buhay, may pag-asa. Ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe ka na sa channel ni Tito Daldal, i-like mo na rin ang video, at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tiyak mong aabangan. Ako si Tito Daldal, at dito, kahit simpleng tao, may kwento ng kabayanihan. Ngayong araw, tawa muna tayo. Pero teka, hindi lang basta tawa ha, kasi ang kwento natin ngayon ay tungkol sa isang taong nagpatawa sa buong bayan, pero ang tunay na lakas niya, nasa puso. Siya ang tatay ng bayan, ang lodi ng masa, ang comedy king ng buong Pilipinas. Mga pamangkin, ito ang kwento ni Dolphy. Si Rodolfo Vera Quezon Sr., o mas kilala bilang Dolphy, ay ipinanganak sa Tondo, Manila noong July 25, 1928. Anak siya ng isang karpintero at may 10th kapatid. Maaga siyang nakaranas ng hirap, laking kalsada, kalye, at kariton. Nagbenta siya ng sigarilyo sa mga sinehan, na masukan bilang runner at tagalinis, para lang makatulong sa pamilya. Pero kahit ganun ang buhay, magaan ang loob niya sa mundo. Bata pa lang, likas ng palabiro at punong-puno ng energy. Alam mo ba, 17 anyos lang si Dolphy nang unang mapanood sa entablado sa mga vaudeville shows. Naging backup dancer siya, tapos eventually, comedian. At doon siya nadiskubre, natural siyang nakakatawa. Walang pilit, walang arte. Sumunod na rito ang radyo, pelikula, at TV, at unti-unti na siyang sumikat bilang hari ng komedya. From black and white movies hanggang colorized TV, si Dolphy ang bida sa mahigit 200 dagdag films. Face of a Falafe, ang isa sa unang LGBT role sa mainstream cinema. Jack and Jill, John and Marcia, Markova, Comfort Gay, mga classics na hindi malilimutan. Pero syempre, ang paborito ng marami, Home Along the Riles, kung saan ginampanan niya si Kevin Costner, ang tatay na matalino, mapagmahal, at palaban. Si Dolphy ay ama ng 18 na anak, mula sa iba't ibang relasyon. At alam mo, hindi niya kailanman ikinahiya ito. Sabi nga niya, lahat sila, mahal ko. Pinanindigan ko, pinalaki ko, at pinatawa ko rin. Si Shasha Padilla, ang kanyang longtime partner, at ang mga anak niya gaya nina Eric, Epi, Vandolph, lahat sila ay may kanya-kanyang kwento ng pagmamahal sa tatay nilang si Dolphy. Kung napangiti ka sa kwento ni Dolphy, like mo to, subscribe ka na rin, at e-comment kung sino pa ang gusto mong bigyang pugay sa susunod na episode ng Tito Daldal. At syempre, kung gusto mong mapasama sa shoutout, comment lang, Tito Daldal shoutout. Balikan na natin ang kwento ni Pidel, sa likod ng tawa, may lungkot rin. Naranasan ni Dolphy ang pagsasara ng pelikula, paghina ng katawan, at ilang ulit na pagka-ospital. Pero never siyang nagreklamo, sa bawat interview, tawa pa rin. Joke pa rin, positive pa rin. Noong July 10, 2012, pumanaw si Dolphy sa edad na 83. At buong bansa ang nagdalamhati. Parang nawalan tayo ng lolo, tatay, at barkada, lahat sa iisang tao. Si Dolphy ay haligi ng showbiz. Gawa niya ang daan para sa comedy sa TV, pelikula, radyo. Pero higit pa dyan, ginawa niya ang pagpapatawa na may dignidad. Walang panlalait, walang kabastusan, puro kwela, puso, at respeto. Mga pamangkin, kung may matututunan tayo kay Dolphy, eto yun. Ang tunay na lakas, hindi lang sa lakas ng katawan, kundi sa ganang loob, ganda ng puso, at tibay ng pananampalataya. Pwede kang galing Tondo, pwedeng walang pera, pero kapag puno ka ng pagmamahal at respeto sa kapwa, ikaw na ang tunay na hari. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng mga idolo nating may tunay na pinanggalingan, struggles, at pagbabago, like, subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka lagi sa Tito Daldal. Comment mo rin kung sino pa ang gusto mong i-feature natin, at kung gusto mong mapasama sa Tito Daldal shoutout, ilagay mo lang ang pangalan mo at kung taga saan ka. Ako si Tito Daldal, nagsasabing, kung marunong kang tumawa sa hirap ng buhay, panalo ka na, at ito ang kwento ng nag-iisang hari ng komedya Pidel.
Daldal pa more.